Ipinta ang mga salita, tulain ang indak, sumayaw sa himig, awitin ang diwa. Dati akong Paraluman. Ang programa ukol sa mga ulat sa komunidad ng sining at kultura. Magtanong, magbungkahi, at makibahagi. Dito lamang sa Dati Akong Paraluman. Tuwing Lunes, alas 3 ng hapon. Dati Akong Paraluman. Sa Radyo Katipunan, 87.9 FM. Sumasa inyo ang lingguhang palatuntunan ukol sa mga ulat at kaalaman sa mundo ng sining at kultura. Ako po si Jay Gomez at ito ang Dati Akong Paraluman. Mapapakinggan kami ngayon live sa inyong radyo sa 87.9 FM sa inyong talapihitan sa paligid ng Paralang Ateneo de Manila. Gayon din, kami ay mapapanood sa Facebook Live sa aming page, facebook.com/Radio Katipunan. Kung kayo ay wala sa kaligiran ng Paaralang Ateneo, maaari din kayong makinig sa ating live online radio sa mga sumusunod. Radionomy.com, liveonlineradio.net, at radio.org.ph. At itype ang Radyo Katipunan sa search bar. Ngayong araw, nasasabik din akong makita ang isang dating kaibigan. Kaibigan ko pa rin, pero matagal kami hindi nagkita, no? So, how do I introduce our guest? He was carrying out a very prolific career in music. Although, I've known him to be a visual artist, no, back in high school. Pero, hindi ko alam paano nangyari. Naging kaklase ko siya sa College of Music and he majored in composition. Tapos, he was, yun nga, sabi ko, he had a prolific career, no? He was writing music for ballets. He was giving out concerts by himself. He put up his own group, no? And then, bigla, nagdesisyon siyang tumungo sa ibang lupain, no? Nagpunta siyang Los Angeles at lahat kami naggulantang kung ano nag-udyok sa kanya para umalis, no? Pero mamaya ikikwento niya yan sa atin, no? Tapos bago ko rin uli siya pakilala, baka yung karamihan ng mga batang nakikinig kung meron, no? Baka familiar kayo sa string player gamer. If you look him up sa YouTube, ang dami niya ng videos, no? At pag-uusapan din natin yan mamaya kasi isa sa mga hinahabol ko rin kay Diwa ay sa ating panahon na si Diwa de Leon is siya yung isa sa mga nakapenetrate unang-una sa YouTube on how to really maximize its the purpose and how to sabi mo nga kanina, no? Paano magpayaman sa YouTube, no? So we look forward to he's staying until about January. I hope we can come up with we can attend your scheduled seminars, talks, whatever, no? So magandang hapon. Ito ang dati akong Paraluman at ang aming panauhin ngayong hapon si Diwa de Leon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Alright. So si Diwa he carved out his own name in the industry, no? Pero hindi matatawaran ng pedigree nito. Apo siya ng ating national artist na si Felipe de Leon at anak mismo ng most sought after lecturer professors Jun de Leon ng formerly of the National Commission of Culture and Arts, right? Sige. Diwa, kamusta ka na? Mabuti naman. Kadadating mo galing, kundi ko pa nakita sa Facebook na uuwi ka. Ha? You're from LA and how long have you been there? How long have you been gone? Matagal akong nagpunta sa Amerika. Mga 2 taon na. 2 taon na. Okay, sabi ko kanina 1 taon. Sorry. Pero ngayon nagbabalik ako para sa bakasyon at para para makipag-reconnect with friends and family. Sige, narinig mo yung introduction ko sa'yo, di ba? Oo naman. Nagulat kami, ba't ka biglang umalis? In demand ka dito. Lahat nga ng racket ko, nakukuha mo eh. Hindi, ano yan kasi okay. Pagdating ng isang at a certain point ng isang career ng isang artista or musiko,
mapapansin mo na parang nag-plateau. Yung parang you've hit a ceiling na parang gusto mo pang lumabas from there. And naisip ko, ano pa bang pwedeng adventure na pwedeng ma-excite ako? At yung parang a different kind of playing field ng sining at musika. So naisip ko, try ko sa ibang bansa, sa Amerika, sa mismong center of Hollywood, sa center ng video game industry kung saan ako'y very much involved. And ayun, yun yung pinaka nag-udyok sa akin. I wanted a bigger playing field. Kasi parang, para sa akin personally, parang nasubukan ko na lahat ng mga pagsubok, ng mga challenges na kayang i-offer ng music industry sa Pilipinas. So naisip ko, try ko naman sa Amerika. So you're there? Anong status mo doon? Ayun, what do you mean? Permanent status? Ngayon ako ay isa na ng green card holder dahil nga naasikaso ko yung special type of visa called E11 or pakinggan nyo yung mga artistang may planong ganitong direksyon. Ayan, yung E11 visa, it is a special type of visa awarded to skilled people katulad ng mga artists, Nobel Prize winners, Olympic medalists. Ito yung same category, sabi nga nila, na kinuha din ni John Lennon and Yoko Ono nung sila ay naging resident sa Amerika. So, ganun din yung naipasok kong visa. Ang swerte nga dahil magaling yung nakilala kong abogado at pinakita niya sa akin na hindi lang pala family petition, hindi lang pala visa lottery ang paraan, pwedeng ito ring E11 visa. Yung pagpa-plateau ng career mo na sinasabi mo, ikaw nakaramdam nun. Kasi ako yung nakaramdam nun. Kami, sa nakikita namin sa takbo ng career mo nun, gumawa ka pa ng isang ballet isang buong ballet. Ibong Adarna ng Ballet Manila. Ballet Manila. No? And that's right before you left. Nung nanalo nga yun, wala ka na dito. Wala na ako dito. Diba? Nanalo siya sa Diwa? Nanalo siya ng Best Music Composition sa Gawad Buhay Awards. Okay. And then, prior to that, meron ka pang mga performances. Ibig sabihin, you put up a group. Alam natin yun, Makiling Ensemble. Ayun. Ayun, yung Makiling Ensemble, kasama ko yung mga katropa sa high school. Sabay-sabay kaming nagbuo nito. Tapos, you had a solo career after that as well. Di ba? Napapanood ka namin nun sa Conspiracy Bar. Saan pa? Maraming mga cultural events. Okay, so nagpunta ka, naglayag ka papuntang LA. Pagdating mo ron, what did you have to offer the music industry there? Alam ko meron, pero if you can lay it out for hindi lang ito kasi bigla ang decision. Before ako nag-migrate sa Amerika bilang resident, dumadalaw-dalaw na rin ako sa Amerika, and I'm connecting with Phil-Am artist groups sa San Francisco, sa New York. And ang napansin ko, merong certain vibe sa mga Phil-Am artist group na meron silang certain thirst for a taste of authentic Philippine culture. Kasi yung although meron sila mga organizations doon, mga artistic organizations na nagpo-promote ng Philippine culture, karamihan ito ay tinuturo ng mga second-hand generation, mga second generation na kulang pa ng actual yung actual teaching ng taga-Pilipin, ang galing talaga lumaki at naka-immerse ng kultura ng Pilipinas. And nakita ko na may parang void na pwede kong i-fill para makapag-share. If I may ask, did you seek the advice of your father here? Kasi he's known to be a lecturer on Philippine studies. So what did he have to say about this? Yung anak niya na masyado kayo mga-Pilipino pero ikaw mamamaniaga. Naman supportive naman siya. Kasi alam niya yung personal mission ko is to
is to share the beauty of Philippine culture through music. And hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin yun. So, pag meron minsan mga Asian Music Festival or kung ano mang music festival na pwede kong salihan. For example, meron itong Fiesta Asia Festival sa Washington, D.C. Ayan, regular na akong performer dyan for the past 2 years. And hindi lang yan, marami pang iba't ibang klaseng mga festival na... Pero nung tumungtong ka sa LA, hindi naman na... Medyo may nakakakilala sa'yo dahil dun sa mga video uploads mo. At ngayon gusto ko lang ipasok sandali bago natin ituloy yung kwento. Sir Justin, pwede ba natin ipalabas yung isa sa mga daan-daang videos na ni Diwa, no? Na string player gamer. Pakipaliwanag lang anong konsepto mo dito bago natin ipanood. So itong output ko from the YouTube channel String Player Gamer, where I do covers of video game music. Itong patutugtugin natin ay galing sa indie game called Undertale. Okay. Ito yung Megalovania arranged for electric violin. Pakinggan natin. Sandali. Sige lang. Itutuloy lang namin. Sige. Habang inaayos lang yung... Nandyan? Okay lang. Sige. So, you came up with these videos. What did you have in mind each time you produced one video after another? Ayun, kasi yung... Ang dami mo nagawa eh. Kasi ito nga, nag-galing ito sa history ko, personal history ko. I'm a very passionate video gamer simula nung nauso yung Mario. Okay. So ngayon, Nintendo time. Hanggang tinuloy ko lang You yung... play these games yourself? I played these games myself. Okay. Nasave mo yung princess? Syempre naman. Okay. Tinuloy ko lang yung passion ko for gaming and kinonbine ko siya sa music dahil napansin ko na sa YouTube, pwede pala itong maging platform para makilala ka as a musician. And eventually, na-discover ka na kumikita pala itong mga YouTubers na ito. Aga mo na-discover yan kasi kami ngayon lang. Kaya, ayun, talagang tinulak ko sarili ko na alamin kung paano yung ginagawa nila. And kaya nga kasama ng advocacy ko rin ngayon, tinutulungan ko yung mga growing musicians kung paano nila pwede i-promote yung sarili nila. Okay, si Diwa isang violinista. Ayun. Yan ang naalala ko yan ang primary instrument niya, and then nag-branch out siya to. Mamaya tutugtugan niya tayo sa isang instrumentong hindi ko rin kaya ipaliwanag, pero mamaya papaliwanag niya sa atin. Ito na po yung video, ito na yung YouTube video ng Megalovania. String Player Gamer.
So yung napapanood nyo po ngayon ay isa sa daan-daang napapakinggan nyo po ngayon, sorry, ay isa sa daan-daang videos na in-upload ng String Player Gamer or Diwa De Leon aka String Player Gamer. No? Yan. Yung napakinggan nyo po ay isang Super Mario Brothers medley. Alam mo, naman. hindi ko pinapansin mga videos na yan hanggang isang araw. Tinag mo ko sa litrato natin. Sabi nung pamangkin ko, Tito, kaibigan mo si String Player Gamer? Nox. Ako naman biglang, oo. Ha? Kaibigan ko yan. So, okay, gusto lang po namin tito ka na linawin. Gusto lang po namin linawin na ang mga musikang kino-cover ni Diwa ay wala siyang bina-violate in terms of intellectual property rights, no? Kasi pakipaliwanag to. How do you go about this? Kasi pagdating sa mga covers, meron ng tinatawag na American law called compulsory licensing law, which means any artist can make a cover of a song na published sa Amerika. So kapag sikat yung kanta na publish siya sa Amerika officially in a CD, pwede mong gawa ng cover yun at i-release mo as a CD. Tapos sa sarili mo. sinong who manages this, who Meron ng mga distributors na tinatawag tulad ng Sounddrop or DistroKid. Sila na yung nag-aasikaso ng legal matters. Okay. So ilalagay mo na lang yung kanta mo na cover, ibebenta mo sa Spotify, and sila na mag-aasikaso ng mga hatian sa bayad. But hindi pa ina-apply ng ng Facebook to. Nagfa-flag down pa rin sila ng mga pag naririnig nila yung Iba-iba kasi yan covers. eh. Ang copyright law is very complicated. Okay. So maraming mga Mas masalimot, complications ito. no? Oo. Pero pagdating sa covers na released as audio, safe siya. As long na gamitin mo yung distributors. Okay. So Diwa, meron kang hawak dyan. Di ko lang kung ano yan. Nakakatakot. Yeah. Paliwanag mo sa amin ano yan. Ha? Dati, ang alam ko tawag mo dyan, hegalong. Hegalong pa ba yan? Ito yung hegalong. Isang, technically, this is a Philippine two-string boat-shaped lute. Lute, L-U-T-E, is just another name for a string instrument. So parang gitara, pero dalawa lang yung kwerdas. Anong tuning yan? Tuning na yun ito ay G and B. G and B flat. Open string yan. Open string. Pero ngayon, itong ginagamit ko ay isang katutubong instrumento galing sa mga tiboli sa South Cotabato. Pero ginawan ko ng sarili kong modifikasyon, kaya medyo mukha na siyang gawang Fender or gawang Gibson. Pero Filipino instrument siya all throughout. Walang nagmamanufacture niyan dito. Ikaw lang. I mean, yung ganyang ganyang Wala edition. pa. Nasa plano ko na rin yan na okay. Pinag-aaralan ko pa kung merong market, pero isa sa mga plano ko yan na gumawa ng parang manufactured version ng hegalong para matutunan ng mga ibang musicians ang Filipino music. So, sa LA, pagdating mo ron, you've been performing with this. Ito ang primary hawak mo, hindi bilin. Ito yung hawak ko pagdating sa mga cultural showcase o sa mga Filipino-related or Asian-related events, katulad nung participation ko sa Los Angeles Asian Pacific Film Festival. Kudyapi or hegalong ang ginagamit ko palagi dahil gusto kong ibida yung Philippine music. Okay. So, pasample. Mahiling ang Pilipinas sa ganyan. No? Sample ka naman. Sige. Ito yung tinatawag na Anong tutugtugin mo? Itong original composition ko, ito ay tinatawag kong Inertia. May combination siya ng Philippine music and EDM. Lumos ba doon sa huli mong album? Hindi pa. Bagong material to. Nandun na. Sige. Promote mo yun mamaya. Sige, game. Inertia.
Kita ba? Oo. Ikaw na naglagay ng pick-up niyan, ha? Ito na, pinagawa ko sa isang professional guitar craftsman kasi dahil hindi ko kaya gawin sa sarili ko. So ano nangyayari ngayon sa LA? What's your regular, alam natin na for sustainability, your YouTube videos sustain you already. Pero Actually ngayon pabalik-balik ako from Washington DC to LA. I have two base of operations there. Pero ngayon, ang ginagawa ko ngayon, I am just building my network. So, meron yung YouTube ko kasi, yung YouTube channel, yung String Player Gamer, I consider that now as my full-time job. Yun yung aking, so you keep on producing videos? I keep on producing videos on a regular basis, usually every 2 weeks. Okay. Or pag merong album na i-release, almost every week merong bago. So, I work in seasons. So, first quarter, merong batch of videos. I work in batches. So, I take breaks in between. During yung mga breaks in between na yun, doon ako lumalarga sa iba't ibang lugar for example, sa LA or sa Washington DC. At sinasadya ko yung mga game or music expo, yung mga conventions na tinatawag nila. For example, there is one convention called Game Sound Con na ito ay regular na expo geared for composers and audio workers na nagtatrabaho sa video game industry. And pupunta ako dito, nagbabayad ako ng ticket to participate, and dito ko nakikilala minsan yung mga very humble appearing people. Ayun pala, executive na sila or meron silang mataas na positions sa ganitong klaseng video game company like Sony or Riot Games. And ito yung mga taong kinakaibigan ko. Meron ka na bang nakilala na composer ng mga kinover mo? Marami na. Marami na. Nagulat ka rin na starstruck ka na rin. Nakita mo na sila. Marami na. For example, ito yung isang si Neil Acri. Siya ay composer ng sikat na game ngayon called Overwatch. I'm sure maraming nakakakilala dyan sa game na yan. And na-meet ko siya after kong gumawa ng version ng composition na ginawa niya sa aking YouTube channel. And na-meet ko siya doon sa Game Sound Con. And marami pang mga instances na nangyayari yun. Yung mga personal musical heroes ko sa game industry and sa music industry, mga people who work behind the scenes. Nakikilala ko sila in person na most likely hindi mangyayari kung nagstay ako sa Pilipinas. So yun yung hinahabol ko. Gusto ko lang i-expand yung aking network because pag yung mga nakilala mong industry workers sa Amerika, medyo international ang reach niyan eh. Ang sa Pilipinas, malaki na yung network ko dito. But most of the time, yung mga work sa Pilipinas o yung mga work ng mga bigay ng mga network sa Pilipinas, usually hanggang Pilipinas lang siya. So gusto kong lumabas from that limitation. Kaya ako nag-Amerika. Okay, so yung mga nakikinig sa atin, mga artista na kung tawagin natin ay backyard industry sa kanila. Ito po, si Diwa ang isang magandang halimbawa ng leap of faith, no? Although may backup ka naman ng skill, importante na meron kang diba? skill. Hindi ka pwedeng basta-basta na lang. Pero nakipagsapalaran ka, no? Hindi mo rin alam mangyayari doon. What an inspiration. Okay. Hindi basta-basta dapat na lalabas ka na lang ng wala kang plano. Kung wala ka man plano, dapat siguraduhin mong very confident ka with your own skills. And yon pwedeng magdala sa'yo. Pero kung meron kang both skill at meron kang medyo long-term plan, mas malayo yung mararating mo. Naiwan yung pamilya mo dito, tama? Pero pasunod na sila. Susunod na sila. Okay, so itong Hegalong is yung performance aspect ng buhay mo ron. Pero paano yung production? May gumawa ka ng parang basic setup? Kung saan nakatira? Nung dito pa ako umuwi sa Pilipinas, yung pinaka-setup ko nun, green screen, white screen, black screen na interchangeable. Pero andun lang siya sa mismong sa aking bedroom/workroom. Iisa. Pagdating doon sa Amerika, parang inadapt ko lang yung ganong setup. Kasi nagpundar ka ng gamit doon o dinala mo yung mga gamit mo?
nagdala ako ng mga gamit Ng ilan, na hindi ko mabibili doon. For example, yung mga hegalong, walang nagbibenta ng hegalong sa Amerika. So, syempre, dinala ko yun. Pero yung, for example, yung mga regular na gitara, mga acoustic guitar, iniwan ko na lang dito. Kasi mas madali namang bumili doon ng mga bagong gitara na standard. Mako-connect pa ba natin yung naging background mo sa visual arts sa ginagawa mo ngayon? Oo naman. Dahil nagsanay ka ng 4 na taon, no, sa Philippine High School for the Arts. Si Ayun. Diwa po ay ang valedictorian ng batch 1997 Leandro Locsin class of Philippine High School for the Arts. Naalala mo pala yun. Anyway, konting background lang kasi yun nga, ayun nga kay Jay, ako'y nag-aral sa Philippine High School for the Arts bilang visual arts major. Nung college ako, saka ako nag-shift to music. Pero kung yung tanong mo nga, Jay, kung nagagamit ko pa yung aking skills as a visual artist, ang sagot ko ay oo. Very, very emphatic na oo. Ginagamit ko yung visual art skills ko pagdating sa video editing at sa pag-design ng album cover at sa pag-design ng YouTube thumbnail. Okay. So yung mga... May dadagdag ako. Sige. Sa fashion mo, pare. Sa fashion din. Mahilig ako sa mga sombrero. Panoorin yung mga videos niya. Ayun, yung mga hindi nawawala yan, yung visual arts, yung elements of visual composition na tinuro sa akin ng nila Jerry Leonardo at Aquilisan. Lahat yan, ginagamit ko pa lahat yan. Ina-apply mo sa sarili mong Sa sarili kong projects, yes. Hindi ka na nagpipinta. Hindi na. Pero kaya mo pa rin yan. Pag binalikan, kayang gawin. Pero ngayon nga, dahil wala pa akong purpose para balikan yon, hindi ko muna tinututukan. Nakatutok talaga ako primarily sa music and sa YouTube. So ano pang pagbalik mo, may mga nakalatag ka na bang activities? Oo. Hindi, wag muna natin mag-usapan pagbalik mo. Ngayong nandito ka hanggang kailan nga? Hanggang January. Saan ka na mapapanood? January 2. Sa ngayon wala. Sa YouTube nyo na lang ako panoorin dahil doon 24/7 pwede nyo akong panoorin. Tapos ito, pwede nyo i-replay itong episode na to, ha? Ayun. Paulit-ulit. Okay, sa Radyo Katipunan 87.9. Exactly. Pero for this visit, talagang bakasyon lang at reconnecting with family. Well-deserved break. Reconnecting with family and friends muna ang aking habol kasi for 2 years na nandun ako, tuloy-tuloy yung kayod ng Kita ko how busy you were. No? Tuloy-tuloy yung kayod. So talagang kailangan sa lahat ng artista, sa lahat ng tao, kailangan talaga ng downtime. Okay. At ito yun. Ito yun. Ito to ang downtime ko ngayon. Sorry, inibita pa kita. Hindi, okay lang yan. Pero pagbalik mo, anong nakalatag? Pagdating ko, sasabak ako agad sa Music and Games Festival sa Maryland at meron ding Global Game Jam na magsasama mga iba't ibang tao para gumawa ng panibagong video game within 3 days. Yon, yung Global Game Jam. Nangyayari din yun sa Pilipinas. So, sasabak ako agad sa dalawang events na yon. And marami pang iba. Yung YouTube channel ko, 2 bagong album. Wala kang hinahabol na employment doon. More of talagang commission work or... Alam mo kasi, ang napakaswerte ko at na-establish ko nga yung YouTube channel ko na siyang parang aking naging financial safety net. So kahit hindi ako ma-employ sa isang corporation, kaya ko pa rin buhayin sarili ko. Pero, for example, kapag merong mga lumalabas na job openings, for example, yung Disney, kailangan nila ng composer. Yung Netflix, naghahanap ng audio designer. Nagpapasa pa rin ako ng resume doon. Kasi sayang yung opportunity kung malay natin, di ba? Kung pero syempre ngayon, they have a pool, no? Na parang suki nila. Pero meron yan. Pag natisod nila yung isang gawa mo, ayun, that could be a good start. So, hindi ako umaasa lang lagi na tuloy-tuloy yung aking ginagawa. Kasi alam mo naman pagdating sa sining may mga up and down moments tayo eh. Pero yung may mga baka sakali moments din na ayan, magpapasa ko ng resume sa Disney or sa Riot Games, kung ano mang video game company na bigla silang may opening for a composer or opportunity niya. Nagpapasa talaga ako ng resume. Kasi at kung matanggap, siyempre, di ba? Napakaswerte. Yan, narinig nyo ha. Talagang si Diwa ay binubuhay ng
views ng tawag nila na monetize talaga niya yung views ng YouTube, no, na hindi, you don't hear this from all artists. May mga uploads pero pa isa-isa, pa dalawa. Maganda yung consistency at tuloy-tuloy. And nahuli mo yung market, no? Ano yan, para sa akin kasi I live by the principle na kapag merong bumukas na pinto at medyo obvious na tinatawag ka, halika, subukan mo to. Minsan yun ang hindi kayang mabasa ng tinatawag ka na pala ng opportunity. Kailangan malaman mo yun, kailangan masanay ka ganun. At minsan talagang yun, sabi mo nga kanina, leap of faith, talagang pasukin mo lang, malay mo kung ano mangyari. Pero try to recall nga, nung una kang gumawa ng video, the very first, yung pinakaunang ginawa kong video na medyo proud ako, yung unang Legend of Zelda medley, parang naglalaro lang ako. Pero naisip mong to monetize eventually, like hindi pa. Na-forecast mo ba yun? 10 years? Hindi pa eh. Sasalo ka ng daang libo? Pagdating sa ganon, nakikita ko na kasi yung mga sumisikat na YouTubers nung time na yun. Nananaginip lang ako. We always just dream na sana mangyari ito. But I still gumawa ako ng video, yung unang video ko, parang naglalaro lang ako. Tapos hindi ko naman akalain na meron mag-feature sa kanya na website called kotaku.com. At yun yung aking pinakaunang viral hit. They touched base with you. Yun yung website na yun? Basically, since YouTube naman is very public, parang finisher na lang nila without needing to contact me. Pero parang tinag nila ako kumbaga. Pero hindi na nila kinailangang i-contactin pa. Basta pag YouTube, pwede mo naman i-embed agad yan, di ba? So, ganun ang ginawa nila. At ngayon, umabot siya ng more than 1 million views. Your first video was 10 years ago, tama ba? Sabi mo, parang it took you 10 years to really build this. So, tama. So, 10 player gamer empire. Tama yun. 2008, 2009, doon ako nagsimulang maglaro. Pag pinapaglaruan ko lang, hindi ko pa talaga siniseryoso na, talagang kikita ako dito. Hindi pa ganun yung thinking ko. Pero pagdating sa nakikita niyo po sa screen nyo ngayon, ha? Ayan. So, yun nga, yung aking iniisip sa utak ko, paglaruan ko lang to, i-enjoy ko lang. Mukhang nag-enjoy ka. Sa nakikita ko. Okay. Kaya nung bigla siyang pumatok, naisip ko, mukhang tama tong ginagawa ko. Sige, ituloy ko lang. So, dinagdagan ko ng isang video, dinagdagan ko ng 2 pa, hanggang 10 years later, ito na yung kinabubuhayan ko. Balikan ko tong instrumento mo. Sige. Nakakakuha ba siya ng attention dun sa mga sa ngayon mahirap kasi i-penetrate din yung attention ng Amerika I'm kasi not saying you're after it, pero siguro of course when you perform siguro siya sa kanila niyan. Pa rin para sa kanila siguro exotic pa rin. Pero pagdating sa ang tinututukan ko for now muna is mga Filipino focused and Asian mga events. Kasi yun yung talagang target market for Asian world music, and sila yung talagang makaka-appreciate agad. Ngayon, kung merong makakita na mga from other heritages, from other cultures, hindi ko pinagdadamot. Talagang papakita ko, explain ko. Minsan sinasabi ko pa, lapit kayo. Makikita nyo, 2 string lang to, pero parang tunog marami pag anong string ginagamit mo dyan sa metal? Ang ginagamit ko ngayon, 2 number 2 steel string. Okay. So pero, anong binahan dun sa original na Hegalong? So you kept the 2 string concept, yung 2 string pero yung concept. frets, yung dinagdagan mo. Ginawa ko siyang chromatic para madaling sabayan kahit anong kanta kung nakikipag-jamming ako. Pero niretain ko yung traditional scale, which is itong mga itong frets na may tuldok. Yan yung traditional na tuning ng kudyapi or hegalong. Ayun, pero ginawan ko lang ng sarili kong disenyo para for convenience lang, kaya meron din siyang electronic pickup.
para mas madaling tumugtog pag malaking stage kasi mahirap minsan yung issue ng mga microphone eh. Mahirap especially itong instrumento na ito ay naturally mahina dahil tinutugtog siya sa mga sa bundok, sa mga gubat na wala namang maingay ng mga kotse. Pero pagdating sa big stage, kailangan isang saksak tugtog agad. Saan mo una na-encounter ng hegalong nung nandito ka? Nakita ko to nung una kong narinig yung musika ni Joey Ayala. Ayun, yung tinutugtog niya kasi yung sa mga album niya, yung Joey Ayala Number at ang Bagong Lumad. Tama yun. So naisip ko, yung tatay ko, yung si Professor June De Leon, nung bumiyahe siya sa Cotabato, sabi ko, Tay, pwede mo ba akong bilhan ng hegalong? O sige, bibili daw siya. Pag uwi niya, meron na. Ito yung hegalong na gamit ko since yan mismo yun. 1998. Ito mismo yun. Dinesign lang at binihisan. Naalala ko isang concert, you showed up with that. Parang, ayun. Yan. Yun. Isa pa tinutugtog mo no? Yung didgeridoo. Australian. Tama. How do you describe that? It's basically parang Australian tuba. Wood with instrument siya. Australian one note na wood with instrument. Parang ganon. Pero parang ano siya, parang mababang horn. Drone, no? Drone, yun. So you still perform on the violin? Yung sa violin, yung violin yun yung tutok ng aking YouTube channel. Kasi nga string player gamer. Meron ka na nito sa YouTube? Meron din. Pero since sinusunod ko lang kung ano yung mas maraming views. So yung mga viewers ko sa string sa YouTube ko, mas gusto nila yung violin dahil siguro mas familiar sila. Pero hindi ko tinitigil yung pag-promote nito for live audiences. Kasi yung YouTube, tinitreat ko na siya as parang mas commercial. Mas commercial yung approach ko sa YouTube. Kasi syempre, kailangan kumain ng artista. So yung YouTube, sineseparate ko siya. Yung String Player Gamer is a separate entity from my other artist name, which is Diwa De Leon. Yung Diwa De Leon yung ginagamit ko kapag tumutugtog ako ng kudyapi. So importante din talaga may branding para medyo separate yung estilo. You still compose your own materials now? Oo. Nagko-compose pa rin ako ng sarili kong music, especially for mga film scores and sa mga video game scores. Nag-film score ka na ba sa LA? Hindi pa. May mga pailan-ilan na short film. Award-winning film scorer nga pala ito si Diwa, no? Isang gawa na pelikula ni Raymond Red, no? Pero yung for example, ang madalasan kumukuha pa rin sa akin kahit nung nasa Amerika na ako, ito sa local industry natin sa Pilipinas, si Brillante Mendoza. Meron na kami siguro mga nagawang mga 5 films at yung series sa Netflix na yung dinirect niya, ako rin yung gumawa ng music noon. So kahit na nasa Amerika na ako, madali na magpadala. Madali na magpadala kasi email na lang or Dropbox, di ba? So ginigising ka niya habang tulog ka doon. Parang ganon. Message ka niya. Metaphorically speaking. Okay, so you still parang upload yourself on Spotify or kasi puro YouTube, no? Hindi. Pero ganito yan eh. Kasi you have albums to promote. Ang tinatawag ko sarili kong YouTuber, pero parang naging ano na lang parang fancy shorthand na lang. Ang totoong ginagawa ko ngayon is content creation na ginagamit ko lang yung popularity ng YouTube as aking discovery platform. Doon ako nakikita, doon ako nahahanap ng mga tao. Pero yung totoong, yung pinaka parang final link na i-click nila ay yung Spotify or yung Apple Music na mga link na nandun sa video description. Doon nila ako pwedeng i-play sa Spotify or sa Apple Music. How many albums have you had 50 plus. 50 plus tapos, releases. Ilang tracks yan per album? Most of the albums 8 to 10 tracks per album. Talagang nandun pa ba yung una-una? andun pa rin. Nasa Spotify pa rin. Yung Makiling ba yan? Yung Makiling and Sam. Andun pa yan lahat. Ibang ano naman. Ibang totally separate category yan. Kailangan importante sineseparate mo. Hindi pwedeng yung genre hindi pwedeng pag magka-country music ka, isasama mo sa same artist. Dapat hiwalay talaga. Para mas madaling i-market. Okay. Importante
importante yun eh. Parang ano rin, yung brand mo kasi, pag nasanay na yung mga audience mo sa certain style mo, magtitiwala na sila na i-retain mo yon. Ngayon, kung bigla mong nilihis, mag-unsubscribe sila sa iyo. Dahil hindi kami nag-subscribe para panoorin yung ibang style mo, ganoon. So kailangan i-maintain mo yung audience trust nga na tinatawag na ganoon. So sabi mo, you shuttle back and forth sa LA, Washington. May ibang lugar pa na may... So far, yun pala. So far, sila yung mga nag-hold ng conventions, no? Sila yung mga nag-hold ng conventions. And pero syempre, 2 years pa lang yun. Kahit sabihin natin 2 taon pa lang yun. Kahit sabihin natin matagal na yung 2 taon, marami pang pwedeng mangyari. Malawak Kasi pa yan, no? kasi marami pa akong hindi na-explore sa Amerika. Napakalaking bansa ng Amerika. Kaya hindi ako mawawala ng mga bagay na pwedeng gawin. Marami pang mga conventions na hindi ko napupuntahan. Marami pa akong mga taong hindi nakikilala na gustong makilala, pero nakilala ko na sila through Facebook pa lang dahil sa mga video game music communities namin. Pero excited din akong makasama sila at makakollaborate in person. So I know this is in your horizon, no? Pero how do you plan to keep the Filipino in you? Habang nandun ka, because I know that's important to you. Uwi-uwi ka, syempre. Pero Jollibee at saka mga fast food. Alam mo yan kasi yung pagkain, hindi ko talaga maaalis yan sa aking katauhan, yung Filipino food. Kaya swerte ko ngayon dahil Filipino food is on the rise sa Amerika. Di ba? Common na yung Chinese food. Nagkabukopay pa sila. Common na yung Chinese food, common na yung Japanese food. Pero ngayon, there's a certain demand na especially yung adobo. Minsan may mga taco restaurants na meron silang adobo flavor. Yung ganun, yung kumbaga pasikat na yung Filipino food. Kaya ang swerte ko dahil maraming nagsusulputan mga Filipino restaurant. Hindi ka nangungulila. Hindi ako kung gusto ko ng tinola, ay ito, pupuntahan ko lang. Parang ganun. Pero sa craft mo, paano pa planong i-promote to? Ayun. Hindi yung pagkain. Hindi yung pagkain. Pero yung sa hegalong talaga. Parang parang take off ng conversation to eh. Ito kasi may mga tao talagang nagtututok sila on multifaceted na mga disciplines. Ako nag-decide talagang super focus ako sa iisang aspect lang, which is itong hegalong. Kasi wala talagang ibang gumagawa nito na talagang yung mas modern style. And talagang na-in love na talaga ako sa instrument. May evolve pa ba to? Sabihin, na-modify mo na yan eh, di ba? I'm sure marami pang pwedeng maisip na na mga... Siguro mas malaking soundboard or ewan ko lang. Marami pa. Maraming possibility. Pero syempre yung two-string concept dapat ma-keep yun, no? Yes. Minsan may Faithful lang dun sa meron mga traditional na 3-string pero para sa akin masyadong marami na yun. Kahit traditional man yung concept na yun, mas gusto ko yung 2-string pa rin kasi maraming pwedeng gawin. Maganda yung mapaglaruan mo yung meron kang certain limitation, pero paano mo i-overcome yung limitation na yun para makagawa ka ng mga beautiful works of music. Doon ako nakatutok sa challenge na yon. Kaya nga, yung unang album ko, called Memories on 2 Strings, under the Diwa de Leon na name. Bumili ako nun. Ayun, thank you. Makikita nyo rin yun sa Spotify. So, sinagot ko sa sarili ko yung tanong na yon. Ano yung magagawang music sa 2 strings lang? So, yung album na yon, yung Memories on 2 Strings na nasa Spotify, it's 25 tracks. Halos iba-iba ng genre. Merong rock, may jazz, may EDM, may disco, may pang-meditation. Sinagot ko sa sarili ko at para na rin sa listener, anong magagawa sa 2 strings? Ito po, 25 original songs para na iba't ibang style. Bago sila magduda, may sagot ka na, no? Kaya yun pa rin, yung parang take-off point na yun, anong kayang gawin ng 2 strings? Yun yung parang take-off concept ko every time na gagawa ako ng bagong komposisyon para sa hegalong. Okay, sa mga listeners natin, sinong di may inspire sa kwentong to, no? And lumalabas, kalkulado pala lahat ng naging kilos mo. No? We call it leap of faith to actually mga ibang bansa, pero may calculated moves, no? Importante kasi yung hindi pwedeng lahat planado. Hindi naman
I think napakabihira na lahat ng pinlano mo sa buhay mo ay mangyayari, di ba? So kailangan minsan meron ka ring, kailangan mong sumugal, metaphorically speaking, para sabi nga nila, no risk, no reward, di ba? So minsan kailangan mo talagang pikit mata, tatalon ka sa isang venture para makita mo kung ano yung pwede mangyari. And so far, andun ako sa So far, nire-reap ko yung rewards ng risk na yon by being in the place na gusto ko talaga. May mga kinikilala ka bang guro na nakatulong sa direction na to? Huwag nating banggitin yung lolo mo dahil given yan. No? Nag-aabot ba kayo ng ilang taon? Nag-aabot kami. National artist Felipe De Leon. Ha? Siya, kung hindi nyo po alam, siya yung nag-compose ng mga Christmas songs na kinakanta nyo tulad ng Pasko na naman, Payapang Daigdig, at Noche Buena. Yan po ang lolo ko. At yes, naabutan ko siya nung bata ako. Ngunit nung naabutan ko siya mga less than 10 years old ako, retired na siya from music. So nakilala ko na lang siya bilang regular na lolo. Pero later on na lang, nung mas lumaki na ako, saka ko na-discover talaga yung accomplishments niya. Yung magnitude ng kanyang Ayun. body of work. Kaya yan, syempre, hindi mo wala, number one idol ko yan. Pero pagdating sa mga guro or mga inspirasyon na nagtulak talaga sa akin, masasabi ko syempre si Joey Ayala talaga ang isa sa mga nagbukas ng mata ko sa possibility ng pudyapi, ng hegalong. At marami pang mga kompositor katulad ni John Williams na yung nag-compose ng Star Wars, sa mga Jaws. Siya naman ang nagbukas ng isip ko na possible pala maging composer sa isang film. Tama, no? Composition major ka sa... Composition major, oo. Tapos pagdating naman sa larangan ng video game music, si Koji Kondo ang kinikilala kong idolo at inspirasyon. Si Koji Kondo, siya yung pinaka-main composer ng Nintendo. So yung Mario, tsaka mga... Saan siya based? Sa Japan siya based? Japan, Hindi ko pa siya nakikilala pero gusto ko rin siyang ma-meet. Bumiyahe ka na doon. Bumiyahe rin siya minsan sa Amerika. Pag may mga convention. At saka syempre yung mga... Alam mo, nung high school, akala ko akong pinakamalaking fan ni Joey Ayala. Nung dumating ka, parang hindi ko matanggap. At saka, kasi pareho tayo memorize lahat ng kanta niya. Naalala ko yun. Pagdating naman sa Pilipinas, siguro ang isa sa mga kinikilala kong although hindi ko siya naging guro directly, isa sa mga nagtulak sa akin na gawin lang talaga yung just take a leap of faith, gawin mo yan. Kilala mo rin to, si Tata Nanding. Nung siya ay director pa sa Philippine High School for the Arts, napaka galing niyang mag-encourage. Minsan, kinakausap ko siya minsan sa gusto ko, nung nag-decide ako anong magiging path ko as an artist, nagbibigay siya ng magagandang abiso. Si Tata Nanding po ay kilala sa pangalang Fernando Jose. Isa po siyang theater actor. Nakikita niyo rin siya sa mainstream, no? Ngayon yung director ng Tanghalang Pilipino sa Cultural Center of the Philippines. At hindi lang... Bisitahin mo dapat siya, ha? Syempre. At hindi lang sa pagiging inspirasyon, indirectly yung napulot ko kay Tata Nanding. Nung nag-a-apply din ako sa aking US visa, si Tata Nanding na isa sa mga nagbigay sa akin ng letter of recommendation sa aking application. Kaya napakalaki ng utang na loob ko yan. Kay Tata Nanding, kung nakikinig ka, mahal kita. Sige, tatag ko siya. Ka-Facebook friend ko siya. Okay. Sige, ang bilis ng oras. Marami pa tayong pag-usapan. Baka pwede pang isang guesting bago ka umalis, ha? Oo naman. Okay? Pwede. So, iwanan namin kayo ng isa pang pagtatanghal ni string player gamer. Pero kapag ito hawak mo, ikaw ay Diwa De Leon. Regular Diwa De Leon. Diwa De Leon. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat na nakinig. Hahandugan ko kayo ng isang composition ulit. Ito ay tinatawag kong Evolve. Magpapaalam na muna ako, no? Sige po. At bago ako magpaalam, magpakita ka sa Makiling Ensam. Hinahanap ka nila. Sabi nila, biglang umalis yun. Tapos, ngayon, dito pala siya. Okay. So, maraming salamat. Ito pong Dati Akong Paraluman. Mapapanood tuwing Lunes, 3 to 4 p.m. Para sa mga nalalabing episodes ng sa taon na to. Wala pa pala ako napaplano. Sige, next week gulatan na lang po tayo, no? Diwa De Leon, ladies and gentlemen.
Sumayaw sa himig, awitin ang diwa. Dati akong Paraluman. Ang programa ukol sa mga ulat sa komunidad ng sining at kultura. Magtanong, magbungkahi, at makibahagi. Dito lamang sa Dati Akong Paraluman. Tuwing Lunes, alas 3 ng hapon. Dati Akong Paraluman. Sa Radyo Katipunan, 87.9 FM.